Hello guys, today I'm going to share to you how to enable adaptable storage on our devices. So what is adaptable storage? Okay, adaptable storage is a new feature Google introduced in Android Marshmallow. You can adapt your SD card and use it to extend your internal storage. So ang gagawin niya guys is gagawin niyang internal storage yung SD card mo. So magiging parte na siya ng device memory. So kung yung device memory mo is only 16 gigabytes and then yung SD card mo is also 16 gigabytes, so magiging 32 gigabytes na ang internal storage mo. So pwede ka nang mag-download ng maraming apps. So note that Samsung removed adaptable storage for a good reason. Your SD card can no longer be used on a computer. Alternatively, you can connect your phone with inserted SD card to your computer. So yeah, napansin ko din sa mga Samsung devices na wala sa option yung adaptable storage. Ewan ko kung bakit nila tinanggal. So sa Huawei din, wala din siya sa option, pero pwede mong gawing default storage location yung SD card. Okay, so before natin gawin before ko ituturo sa inyo, ipapakita ko muna sa inyo kung ano tong phone na ginagamit ko. So ang phone na ginagamit ko ngayon is Huawei Y6 2080. So actually guys, nag-decide ako na mag-custom ROM kasi medyo sluggish kasi yung stock ROM. At pag nag-BBPN ako, automatic siyang nagko-close. So ang ginawa ko, nag-custom ROM na lang ako para makapag-VPN ako. So okay, here's my system's info about phone. Okay, model ADOPTABLE which is Huawei Y6 2018. So Android version 8.1 which is Oreo. And then so ito yung build number niya. Yeah, this is ADO L22 8.0 Migrate. And then Pixel Experience build number. Yeah, so yan yung build number niya. Pixel Experience Oreo ang ROM ko ngayon. So okay, magsimula na tayo. So ang gagawin ng first step natin gagawin. So before natin gawin to guys, make sure muna kailangan niya muna need lang na may root access kayo sa phone nyo. So kung hindi nyo pa yun nagawa, i-root nyo muna yung phone nyo. At saka need din natin yung SD card. Yung class 10 dapat na SD card para mas para compatible siya. Okay, una natin gagawin is pupunta tayo i-open natin yung Play Store at search natin yung root essential. Oh my god. Okay, essentials. Root essentials. So i-install nyo lang siya. Pagkatapos nyo i-install, itap nyo yung open. Okay. And then tap nyo yung storage. And then piliin mo yung adaptable storage. Okay, so dito sa portion na to, ditong how can I adapt my SD card. So sabi dito is to tap the button adapt to start the adoption process. The SD card will be formatted as internal storage. The button reverts changes will format the SD card as portable storage. So before nyo siyang gagawin, kailangan yung SD card nyo, kung anong mga importanteng files doon, i-backup nyo na sa PC nyo. So okay, so itatap nyo yung adapt. Okay, so ito yung warning niya. So this will format your SD card, make sure you have a backup. This will take some time, so be patient. So please connect your phone to a charger, make sure the battery at least 80% full. So hindi ko na ipipress yung okay sa phone ko kasi naka-enable naman na yung adaptable storage. So sa inyo, i-tap niyo yung okay. Tapos parang hindi ko na matandaan kung ano yung warning after niyo ma-tap yung okay, pero I think yun, please wait, saka may please wait yata yun. And then during that time, magiging sluggish yung phone nyo. So hintayin nyo lang na matapos siya, hayaan nyo lang siya dyan na matapos. Then pagkatapos niya, may mag-appear na hindi ko rin matandaan kung ano yan, basta parang hindi supported. So kailangan mo raw na mag-download ng zip file yon. So pag nag-appear yon, i-disregard mo na lang yon. So i-close mo yung root essentials and then punta ka sa settings. Yes, and then sa storage. And then piliin mo, so napapansin nyo guys, 32 gigabytes yung SD card ko. Pero hindi to 32 gigabyte talaga, it's only 16 gigabytes.
inad lang niya siguro yung sa internal storage na 16 gigabytes kaya naging 32 gigabytes. Okay, and then i-tap mo yung SD card mo. So sa akin Samsung SD card. Okay. Tapos may 3 dots on the upper right corner ng screen mo. I-tap mo yun. Then makikita mo dyan sa phone mo. Sa akin hindi na ito makita kasi pina-enable yung adaptable storage. Pero sa phone mo, may makikita ka dyan na format as internal. So i-tap mo yun. Pagka-tap mo nun, hintayin mo lang na matapos. And then balik ka ulit, tapos 3 dots, may makikita ka na migrate yata yun, migrate data. So itatap mo yun, i-migrate mo yung mga so ang gagawin niya is ita-transfer niya yung files sa device mo dun sa SD card mo. So ayun, pag nagawa mo yan, congrats, marami ka ng applications na may i-install sa phone mo. So ang tips ko lang, pagkatapos mong i-enable ang adaptable storage is wag yung i-rename ang SD card nyo. Hayaan lang siya kung anong name niya dyan na hindi kayo magka-problema. Kasi ako nagka-problema yung SD card ko nung ni-rename ko siya. And then, so nawala yung mga files ko. So hayaan nyo lang siya kung anong name niya dyan. Yung SD card nyo guys, pag na-format nyo na siya as internal, ang makakabasa lang nun is yung phone mo, kung saan mo siya finormat as internal. So kung kunwari i-insert mo sa ibang phone, hindi na yun mababasa doon, corrupted na yun. Pero kung sa phone mo, mababasa siya. So yeah, so kung marami ka ng files sa phone mo, ang gagawin, i-ano mo na lang siya, i-connect mo na lang siya sa computer para maka-backup ka ng mga files. So kung nakatulong to sa inyo, just please hit the subscribe button. Thank you so much for watching.